Good day viewers! Sa video na ito ay mag a tayo ng isang airsoft pistol na gawa ng Tokyo Marui. Yeah, so first time ito na mag a tayo ng isang gantong klaseng pistol na made in Japan. Hindi, wow! So simulan na natin yung pag a -unbox. Okay. Okay. So, pagkabukas ng box, ay makikita nyo kagad yung ating mismong pistol. Ito yung kanyang magazine. Okay. Ito naman yung kanyang BBs. Ayan. Uh, ah, Pre-BBs, 0.20 yan. Tapos, nandito yung kanyang manual. So, maganda yung packaging ni Tokyo Marui talaga. Oh. So, lahat ng pistol ni Tokyo Marui, mayroong ganitong plug may tanggalin muna natin. So, yun. So, sa pag hinawakan nyo siya, is mararamdaman nyo na plastic kasi napakagaang. So, yun lang. <laughs> What? Talagang plastic siya kasi magaang. Pero, kung titignan nyo yung pagkakabuild ng no, mismong airsoft, eh, hindi mo akalain na plastic ito. Grabe, talagang solid yung pagkakagawa. Walang kalog. Sa so, tignan tingnan nyo naman, napakaliit. Grabe. Ganyan-ganyan lang siya kaliit. Packet size talaga, oh. Ganyan lang ang face talaga niya. Tapos yung kanya magazine is 10 rounds magazine ito. Yan. Bali yung magazine ito is pwede sa green gas. Okay? Kahit na maliit lang yan. Tapos, di sa mismong pistol. Okay, upper lower frame is plastic. Tapos yung sa slide, ayan, ang gaganda ng kanyang mga markings. Gagang solid yung pagkakalagay. So, yung kanyang sight. Tapos, yung kanyang mag-release. Yung trigger, bali ito nga pala ay double action trigger. Kasi ito ay non-blowback. So, kaya pagka kinakalabit nyo siya, kumakasa na rin siya. So, ganun yun. Tapos, ito yung kanyang safety. Yan. Pagka iangat nyo yan, safe na. Okay, ngayon subukan natin ito sa chrono gamit ang 0.20 BBs. So, yon nakita nyo naman yung FPS nya. So, okay lang yon dahil sa ganito kalit, eh, saktong -sakto lang yung FPS na yun. Ito nga pala ay hop-up adjustable din. So, meron din siyang hop-up. Yun nga lang, napakatrabaho nga lang na i-adjust nung hop-up nya. So, ganito yun. Kailangan nyo ng Allen screw, yung maliit. Ano raw? Allen, ano pala? Range? Tapos, yon yung kanyang Allen screw Para ma-adjust yung kanyang hop up A few moments later Hmm. Yon. So, ito lang guys. Ito yung kanyang pinaka ah, connector dun sa magazine. Yun. Tapos, ito na yung kanyang hop-up adjuster. Hmm. I-move mo lang to itong na to para ma-adjust ito. Ito kasi yung tumutuko dun sa kanyang hop-up. Medyo kakaiba nga lang ang hop-up rubber nito dahil uh, hindi siya katulad ng ordinaryong hop-up rubber na mabibili nyo sa market. unti konti lang ang usod para ano, makuha nyo yung timpla na gusto nyo. Siyempre, isang klaseng bibis lang ang gagamitin nyo pagka Hindi kayo pwedeng gumamit ng <laughs> baka naman iba-ibang bibis ang gamitin nyo. Eh, hindi mo pwede yon kasi mag-iiba-iba yung takbo ng bibis nyo. yun guys, ko lang kasi simple yung kanyang internals At kung nagustuhan nyo ang aking video, is pakiclick na lang ang subscribe button, pati na rin yung notification bell. Nang siguro maging updated ka sa aking mga bagong videos.